Hello guys! Welcome to my channel and I'm Inday. Kung bago pa kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa akin. Maghihintay na lang ako nung sasakyan na rin ko. So, hindi ko alam kung anong oras siya darating, pero wait lang tayo. Ngayon guys, andito na po ako sa bahay namin. And then, dahil kakarating ko lang, is magulo naman ang aking kwarto. Ayan po. Ayan po ang aking kwarto. Ngayon po, ang gagawin ko is, ayusin ko siya lahat. As in, is lahat. Pati cortina, lahat po, ayusin ko siya. Sa tuwing aalis po ako dito, alam ko po, maayos naman yung pagka-ayos ng aking kwarto. Pero, pag uuwi naman ako, medyo magulo na naman siya. Kasi, minsan, ginagawa nilang parang bodega. Hindi literal na bodega. I mean, kung hindi ka sa kwarto nila, nilalagay nila dito. Kasi wala naman ako, kaya okay lang. Pero ngayon, nandito na ako, so mag-aayos na naman ako ng aking kwarto. Ayan, yung TV na yan, hindi po akin yan, sa kapatid ko po. And nilagay lang po nila dito dahil hindi nakasya sa kwarto nila. And apat na sila, magiging apat na sila sa isang kwarto. Kasi mga anak yung kapatid ko. So, nagawan pa nila ng paraan kung paano nila, or ilalabas to sa sala. Tapos yung TV sa sala, yun yung mapupunta sa akin. Kung napansin nyo guys, yan, mahilig ako sa color pink and Hello Kitty. Ayan. Sobrang hilig ko po sa Hello Kitty. Dati pa po, kung sa mga nakakilala sa akin, gusto ko talaga. Hindi naman ako makikita sa labas na totaling parang addicted ako sa mga Hello Kitty. Pero pag pumunta kayo sa kwarto ko, ayan. Yan po. Puro pink. Yan. Bedsheet ko, yung puro Hello Kitty din yun. And mga pillows ko, ganyan. Hello Kitty din siya guys. Kaya, ayun, aayusin natin siya para magmukhang kwarto. Samahan niyo ako guys. And stay lang sa vlog na to. Oh my God! Wow! Bukas na lang daw. Wala ang amoy yung mabili niya eh. Sabi ko. Ganun talaga. Tanong-tanong din kasi. Bakit? Sinabi ko naman din. Amoy eh. Puti yung tayo ng amoy. Saan ka bumili? Mahingin lang tinapay eh. Ano magiging itsura ng aking kwarto? Oo, dahan-dahan naman. Ayun yung ginawa namin kahapon. So, check namin. Kasi, hindi pa, ang pangit niya, kaya binago namin. So, bibintuhan ko lang siya ng red. Design kami yan, design. Design ba? Hindi na lang, hindi ka ako kung magiging kahit. Mapagawa ko yun. Hindi ka ako. Design yan ka mo. Yung design pala, design. Hindi siya pangit. Hindi ka. Hindi mapagawa ko yun.
Oh. Mm.